Ayun, mga ka-e-bike natin dyan. Ito, repair tayo ng Mini Cruise. Ito, yung dynamo nyo. Pinasok ng tubig at kinalawang. Ayun, sira na rin bearing yan. Yung transistor nyo, sira na rin. Ano na, mataas na yung reading. Kanina tinis na natin yan. Yun yung Mini Cruise, oh. Repair natin. Pinarve ko muna. Ayan, oh. Ayan. May ayusin natin yan. Palit muna tayo ng bearing, mga ka-e-bike. Ito pwede nang gawing kape to. Yung katas na ito pang kape.